أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول الله من لا نبي بعد وخاتم النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagneron na yang pagariak na si Panuro marahong tumawis na odibusyo kababaloy adatar kami numagarit na bantewal lang ati ada ko pandakabatali sa abdas na ayakan na kapu sa baloy misi minarakuro sa muta station na rejuran FAin. Kaya ako gagawin na ko kung siya magsaysay sa mayor doon na mabuwas siya ginarero ko yan o tarawe. Kaya kung ako sa wala na pagalaw na so kaya tawagin ako na nga si Panurong na pia di ako mapaparong na di tali makapaparo-paro ka. Kaya maanan yan na di ta kabarawang kota parang ini na mapia. Pipili na kadapan ba kong siya na di mangumpiya. Kaya pa ba mga final? Panira ba final tanong inshallah. Panganintan na ko Allah pakataban mo sa kusya sa Islam sikat maram. So kanyan, kunap, pagpili pa mo siya? Natay ka no? Yan nga, nagbibalsa na kaulay. Yan nga, kalilimot ka no? Yan kasarang niya kisya ito. Yang nga kalilimot tanong na kanaba ayabuwar kay Panuro na ba diyang kaya kapagugupian sa datara sa katanong diyang mga players sa mga sports, basketball players na kanaba din ang tamang pa siya agama naroon man na kaya karina na diyang ka na function huliran yung narangang na loksyaran mga loksyan siya na magariari nababangunan niyan sa uman 2 kapitong gawi ko Ramadan natatagwan nilang sa ayaman na seminar o women seminar Islamic seminar para ko mga bago pakilita nyo sa Facebook na di na naman ang gastosan o ay kaya kagkaroon na pera sa mga ulama na di yung koto upang makapagrinti ang uta siko o salungan na benda iba talaga sa pulong ibuaritin o salungan na mga sa mga kawin. Na biyali nyo ito free ko mga ulama na gusto po seminar. Na pwede ito bibada sa nunwal na utana. Ay dapat yun, na isa ng mga ritmo. Okay? Na aya pikiran nyo na aya katir wallah waf'alul khayrata jami'a la'allakum tuflihun. Basta atug wallah ang ganabaka no langon sa ganabaka mapya napakapagtagumpi ang kanwallah. Basta kaya ayaw galabang ka mapia, na ayaw din na inampada ka na swaldaw ta'ala. Kata diyan ka di tanong di ka seminar. Katawan na diyan nga seminar na simpan minita mo sa diyan kaya kapagkutulungan niya na, di man mapasang lang ako sa. And then kapag last station, madagal na di mga upaya. Kailan nga barang-barang ang klasya bunta na mamamoteron, na magagadungon, na rumirigon, o kung dito may lingon, nakariting ano no to. Kapunta naman dirigama. O, dito yung malulun ko ya, o datarot. O mga mina nakagapa kaya itamas kanyan. Ugay na din kay abulan na Ramadan, na ayaw pikiran niyo mga pagariyak ng mga babayak niyo. Na diyan kaya ulan-ulan na aya ini betusiu nabi na syagru as-sabr wa as-sabru thawbahu al-jannah. Diyan kaya atu nabi ulan-ulan na ya Ramadan na ulan-ulan ya kasibur mana ya oy na so kasibur tu nabi
na ayabala siya na imbagirun wallah na surga. Di man ang haraman na natin yung Panginoon siya na ungos. Di pinakamala adiyang na ungos. Kaupama ka ayamaan niya na sumamuda, na ayam yang ordir, na sumpagida niya na tiya na ayam mo kakabayayakar ka, na puwasa ka sa 30 gawi. Okay, na di mo ang kota di na nung kapagkila, na di puwasa, na makaligi, na kumiyan. Hindi ba iya niya niya gasta? Dos kabibabay sa dunia. Na di ako kuman, nakabawar mo yung manan yan, na pangapusan ako nga, na puguin ka niya, na di pusa, okay, na igrah ka dadalungan, na pagkil. Na inuto na nga na isakatan mo ang mga ulit panuwala, ang mga nato, mga bay, aapiyaan na ka matatago, ka mga nalabakang pala ko kwartaw ka, hanaan pa na ka, kamasis, ang mga niya, na masisipalit ka, mas kabitaron, na inuto at taman sa luda kanin, pagkadakaubang ka man naman. Naman igra amya gabi sa nigra amya basay ka iga mudulo ka makadudugakan kawakon maalam. Uwi na pinagilin ni o ba miya gabi sa na dumudugakan o din ka amya kawan na mini rakso na miya duga ka dila ka. Amya da so ka mamaritis ka. Allahu akbar Allahu akbar. Latest pa nang ga maritis. Kenapa sekarang kasiran? Na matang bola katabir ka ng mga ben, nagmabugito ng mga mama, ako na bumaritis. Marotos. Kaya buat apa pikiran na rin, nakakomplito ko sa ako yan. Saan na rin, natalatulang niya ako ano. Paman na, yung matakabal sa'y konsyel na panuro marumtamaws. Paman na, so padaka aaya katawin ka, kung padaka napakaumbiyak ka, napakagubra ka. Na paman na, simbi na ka ng kaya 50, aapyas yung igpay, naliniyang kelot ha. At yan yung makalayang iman to, kapatapulo. Allahu Akbar, nakanaka po na mabibiting ka. Kami yung masakon siya duwa, kadwa-kadwa kirumay, nahilingan-lingan nakasura ka kaon. Kapapipikir ka pa sura ko ni karamangan, nabopsyo man na nakamakan. At tatanungin, ano ka man yung tatanungin? Abang ko namin ha. Allahu Akbar. Ay, dapat nakasadyang ko, tas ko pa na ka, nasuniyat yan ang mapiagos siya, amanan niya, napanahuntaman niyan. O, adi yung mga uri panuwang dia kaya bulan na Ramadan, na ulan-ulan na yung akasibar. Paganoon, asibar na ka, nasuka o umusir ka. Na ikadwa, naligang ko ito aturong. Ayaw man nalitanong-tanong ng aturong. Pag yun yung alisyo environment, ayaw guwan niya daw makamas Ramadan, na ulaw-ulaw ka, na makasibar ka sa pamana, Aisha, na alas di niya pinakamati, na niya katurukan, kaliti ulaw-ulaw ka. Na imanto na igrako na mga tirawe ka na nasusino ka bugtuluga na patahadyo na kapman na paganaw ka alaw na alas dus na baka tuluga na nikaptahadyo ka at tigamiya ka na ako na naunayos na ka na tulang bali na buro sa kano mga bay sa kano mga bay kanabaya ka na kano pa man na bakas kano kumantuga mga bay nasa kano mga bay na diyang kaya alamanan na kapakaya tinong nakanas kami kanto ang pagkirasay ang mga bay ano sabab na andyan ni kapagalaw na niya namin niya midakal katulang. Na miya ko masya karumang ka, miya mamasyaan. Na miya ayos siya ka. Na pagnatakap man, nakapaninidang ka. Na makasiming at masya magarib. Na pag-isa na kapan na tunang. Uway, na makasiming at masya tarawing. Na sumaban sa tunang. Kapag isa na kadiyang ka, pamanay po sa niyo. Nauna apya makatulog ka, dali ka katatanuran sa tulog. Katiga uba ko manilisyon ako, lamus na ako, dali ako makapaninindaan. Inos kami ang mga dato, mga tirawi kami. Matawa na kapag ang bubato na gano'n siya yun. Allahu Akbar, kapakarasar ako na gano'n. Nasa kano ang mga inintiro man nalawas yun, pagkiras siya, hindi ganun. Hindi ito nalawas yun, hindi ganun ka. Alay, puwasay man to na may amraka ka, nabuo ni mamraka piyo. Intiro ang lawas yun, mga bay, hindi ganun. Ikiraw to, yan yung mga naling ganun. Tapos siya lumita ka, ang nawata ka, kayo na ka. Dalingan na ba kayo mga kapsirwit na ka? Daliya pa nangangali ka, dalingan na ba? Kalingan din bumayo-bayo ka ng nawata ka, tatakang ba? Daliya pa nangangali, dalingan na ba ka? Puna maso, la. Takaturong ka din takba. At takatito ka na, pagkarasay ang mga ba? Okay, nakateso kami. Pili ako niya mga dato, parang makapiyagin ng mga baya, tiginas kami sa mga bilang. Pero sa kami, sa nga Ramadan, nakatiya subada sa akat kami.
Kata sahabat Nabi, تقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا غسلت المرأة ثياب زوجها كتب الله تعالى لها ألف حسنات وغفر لها ألف خطيئات واستغفر كلها شيء تلاعت الشمس ورفع لها ألف درجات. دعت النبي صلى الله عليه وسلم أبائي abai apipia niya sunditan ni karumania na mama pipia na kasunditan ni karumang kaamama na pagkisulat wallah abagyan na ka na sangki uwa mapia na iprinar ka wallah asangki uwa usangka na lango na saysa niya kaya adunia apagkasubangan na alungan penuh na sindaw alungan na naon silang pinagpagiraw, Ya Allah, narilain ka adiyang kanan na ba apinipini na litar ni karuman yang amama. Na ipuro pa na wallah so pangkatan na kasalungan na mori sa sanggiwa pangkatan. Miyagu tungan ng mga bay. Allahu Akbar. Ikilaw sa pagpumibin. Ano mga bay? Na miya kamasya karuman ka mawidok pa sa salon at yun na umiyan na umanakaw maranaw. Nasi nga kaway ang biyan. Nami ako masih karumang na mo idok man sa mga t-shirt. Nakatatampan daw, pipingap, ay. Nami ako masih karumang na aawidan niya ng mga baro. Umiyak, katampan, ay. Nami ako masih karumang na mabisya sa atang basusot ang biyon, niya kalala. At pinapipingap na ay. Kung kasalay, tiragulan na wato. At totong nakasalo ba din? Nabo dito, tiro nakakapatay. Allahu Akbar. Na kaya tagwan ni sakipantag na nila sang kaumin wadok na. At ayang masisana, agam na mga bay. Ayam yado Nabi sallallahu alaihi wasallam na tinamama imra'a katnumu rida zawjaha fi Ramadan. Da'atu Nabi abain aigira Ramadan na dinya di Panginoon siya okay. Akapag kesuatu karumanyan amama. Gila ta Ramadan. Gila Ramadan tugunan na sumai. Na pagpangilubaan niya siya okay. Akapag kesuatan yang karumanyan amama o Ramadan. Na da'at tugun Nabi. Laysa laha thawab. Da'abala sa kakuanyan. Inuta na ayabala sa kagirun Allah. Na padiyang ko surga. So Siti Maryam Abu Siti Asya. Ano mga bay? Nanin yung nabay so Siti Maryam Abu Siti Asya. Wadi na niya nabi ko mga bay, na isang sumarya mag-usiti Asya, ang niya makalari para tiyak wama. Yun na kumbato nila sa Miriya, ng mga sarong Miriya, apang akukumong nila na kanabadi na sa Miri, nabadi na sa Maria, at wala na nanan, at dyan ni Mama Maraka. Yun na napakalagpan niya na, aso ko siya isa, naya tuwa na, ang nabadi na sa isa, kayo ni siya bumiyatay, aming kamagay subay, naplangoma. Yun na napakalagpan nila siya, napakalalakas nila, at tatagod siya ng Maria ulo niyan. Apakah gugurong nila na kayo panila na kayo wanonok ha? Umanil mo man na Santa Maria Elementary School sa ngalan ng ama, ina, tatay, pagiwatan, hindi makatalong sa mga kalima. Allah, Akbar. Isiran lima mamurak siya pagkiro nila. Ha? Na ino, di sa nila na ama na niya na mapumakay ito ang kay agama, kadilang kailay sa Allah. Kaso Allah na ayak kakilay tanong ko na amay kamakaw makasalungan na mori. Dina sumi aling Nabi atina lis-sa'imina farhatani. So kung suaya maana niya na muslim, adi pusa na dua abagyan niya na ipakapiyap-piyap na ginawa niyan. Na pagganayron tuong Nabi, ipakapiyap-piyap niyan. Kung tao, adi pusa na farhatun inda liqa'i Rabbi. Na diyan ko ito kapiyap-piyap ginawa ka, amay kamayling kasutuan na ka Allah. Umiyak ka ng puno na gunap simbahan na kaswanan na ng kalumaylay. Nagpakilir ka sa Allah. Niyakapat na puno na gunap rabing niya makamalakal mo. Apat na puno na gunap ina na kasanap simbahan na kwala na miyatay ka. Na ng kalumaylay sa Allah. Nagpakilir ka sa Allah sa anuman akyama. Ay ikaduwa tugon na biyay pagkapiya-piya ginawa o di pusa. Ay magayon Allah. Na farhatun inda yaftir. Na amay din ka bukaan niya sa puasa niya kapatid kahas. Ilang maligira ang mga talo kami no to sa daw para kapagbangi. Ay ginaw to man isa na makaibin na din nagkilay ka o di makasasing na.
Matang wala kasi mabusubayin na makasisingabihin. Magandang manaton na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dali mabunga karong mga na yung tulian ng kulang isa anak. Ay ilay niya nakipupumatan na kasangay. Ay tanga sa gerumaya na ipupupin niya nung puna. Grabe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dali yung koto akabigudaman ka. Babay ko pagariakan. Akabigudaman ka sangko to. Akapia-pia ginawang ka sa kabatan ng ako pasang ka. Na matangkwa na kapia-pia lang na di magsabihin. Mas mapiyaw to akabigudaman udah tuwing gila ang batal niya sa pasanian. Adi siya amay kapag kawing anak umatya sa kotaba. Penggiro tiada mga karong mga sekwan kan mo punya kami kana mama dado ka man magiro tiada mga nakmiro na wawawaway di matak wala di manaki siya gitu doon magiro tiada mga wawawaway di na tumato ko pa tinat bos para ni para niya pasag din itu yang na siya kini bendini mama niya Allahu Akbar Allahu Akbar. Nah, ay dapat tanong. Ate, sa tanong niya mga pangaruma, sabi doon tanong kaya kami nga nakatanong. Ang mga dato, na banda niya kapia-pia, mas mapia, kaya ginawa tanong, kaya pa kapia-pia ginawa tanong, na igira, ayaw na nila pagtengkas tanong. Ginawa namin ipagubya ka nun, na di ba, ayaw kumatiligira, tengas na, basta buka tanong, Allahumma lakasumtu, wa bika amantu, wa ala rizkika aftartu, berahmatika ya arhamar rahimin. Dari film macam mana kita tengah tahu? Karena ini pagubang nama matang walaka yang ini dulu salila yan sa dapat namin abul balsihan. Kali manakai. Allahumma lakasumtuka. Untuk siapa ini? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kailangan wallah dia di manakai tengah. May ito muna gumero lo kau mabetay. Tapi pakai apa kunin kalalangitan. Agad yung to so kapag kapia-pia ginawa kang igra after nga sa panita ko lang sampai tanurukman. Ay do, kataya, magandi yung Ramadan na kataya pagkabit. O kumaman na kataya. Kung masapulugan niya pa siya tinurong. Kana abad at taro mga sahabat, igra at pagkipo sa Ramadan, na manisa namin kukupay kamararata ginawa niyan. Naukada sa Ramadan, naubabuso sa ragunan ng Ramadan. Naman ang koto, ababayan ko Ramadan. Nangasabi yung maranaw tabiyo, nandun ni kalokero, namiyakang bilang na din. Kaya kung tali man to, sa buwan, no, aduh maganda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nami ang kalibag di pa nakabukan na makay katinjaman o. Abi ito di gini jaman o, ikut ba mananan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh ha, nasa mga sahaba, na andun ni kapag kino Ramadan, andun pa na kaya kito na kako mga tabi na pagpanakabir, sangkota kapumbayro sa puwasa na punguraw. Ano sabak na ganda sa Ramadan? Hindi naman matatangan ng unsumpain. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasa katanong na ilang manigil ako nakabira to sa masjid, kalong sumisinga. Api ang nabumalulong siya nga rin, hindi mo natin na sumisinga. Allahu Akbar. Tama pipikiran ng kasing buwan nila wala, patayin ka mo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dati nandunan ito kapia-pia ginawa o di pusa. Kapia-pia ginawa kaamay-kamay na ikaswala. Kama-kama sa anong namori na matimo-timo sa mga toko surga na pag-isin Allah sa mga toko surga. Han, radito, kalu wa malanarda ya Rab. Pero wala, mga tao sa surga. Mga tao sa surga. Miyaswaswat na kanunan. Imato sa surga. Na ayaw ko na pagtiro ng mga tao sa surga. Ya Rab, kada narda, adna nami, radina. Miyaswaswat na kanunan, ya Allah. Kanil kaya inibagay karakapin na doon na yung inibagay karakami ang pakasorga amin. Naturuan na ala aktiyakum afdalo min dalik. Andun pa naturuan na ibagay karakano asumrasan sa kapla-kapi-api ang ginawa niyo. Nagkaroon lang ito sa surga, ya Allah! Andun na po niyo na sa kapi ang kaya pakasorga amin. Ba andun pa niya na? Naturuan na ardalakum pala asqatu alaykum ba'da amada. Dahil sana yung tuwala na pagkababaan na kaskalong sana yung sanyo na diyan kaskalong kararangitan. Nagkariya na din sa mga to sa surga. Doon narangit ka ng wala. Natiruman wala. Mga to sa surga. Ano man ang pagkalang kapanakarakano? Natinakado namin tulap man. Natinado pa na unanan na yung magyakarakano. Nagumila sa mga to sa surga. Kada namin ang tulap ni unanayan. Kaya babaya kami di kami nga nagkararangitan. Natuguan na iman to na pagkaliya korakano din sa lain.
Apia so labi na ganyan may leso Allah, ay buhay may na so sindo. Tagi akong kapang nino nabila mo sa Allah, tiyan na ya Allah, badikailay, badikapakay. Asa ka na gusto mga kaumak na may liyan misa sa mapayag. Natuwala ka tan so palaw, na ukagagang kamilay, nakagagang mamilay. Na uniyang kunilay so palaw, na ukuna ke paman nagkarumanga. Natuwala, miya gagang kamilay, tinada, na tinomiya gagang ka nakagagang mamilay. Na ay dapat ka amay ka makasurga, tanong amay lay tanong sa Allah. Na manigilan yung mga tamang udo, adi na ni Facebook na doon pa kayo ba yabuntan yan, asata mo. Na makaperan mga gano'n yan, ito, pang may kayo sa Facebook. Kaya yan, bay na yan, nag-estain eh. Na umantuloy, pakilingar ako na yung barasa ko, di ka separate ID, ito nga ini mga alin. Na manong man gudu-gudu may kami, kailera ka din sa Facebook kami sa safa, amatang walaw talaga, di para sa kanong. Na umabumay rin, Allahu Akbar, walo'y mata. Natigay na tumadakan sa kadumaylay. Iman to na, dito na katabi. Uy, mga kasan, di ganun na nakakano. Dahil dapat ka na may kapersonal ka ang kaapagida na ka na ito. Midadari ba sa dunia, na matang walaw di makapiapia ginawang kakaiman to na nga cellphone at touchscreen, madaka na di makasensway tayo. Madaka mabuka to nakaabay ay introduce ko mama na mayaman sirangon na. Ano nga pero ako mama? Hindi mama, basta type ka niyan. Kabubiyangan niyan? Ay, kahit sino ka man. Naging sino ka man. Ano mo di pamagakan na may wala di makano na, may kamera ka, may shot ka, this is my phone. May mabuang nga mama apagilin na, kawas siya. Pero kabis pa misita, dahil sinawalin yun, ako yung sinawalin yun, ako. Makatingkot, temporary mo manaya. Allahu Akbar, Allah. Sabihan ka na mga bay. Impersonal ako kung mga pagkabelangan. Osto na, pobre kami, agala ba ka mga loksanan. Miyatimor ka ang mama, ba kung kakabay. Yaw, pakulo ka. Nakapanikiran. Kaliyan kaya pa na Facebook, ay. Nagira ng mga bagwataw. Ino pa na, miyakada-kada-kada na ilita na Facebook na inaksungan ng TikTok ha. Ito, di kakawa nga sa nga TikTok. Ay, matay mo na kami na ba kasang kakawa ka na kami. Di ka po siya diyan kaya aad na mga awasyaton. Oo, tumuna ka na kapkilay si Supermango. Ganun tatangta, kapakabitan. Today is today. Kami siya diyan kaya at kapkilay na mga TikTok ha. Eh manip ko na kami sa alungan na mori, na makapatalo sa alungan na mori. Number tiya so, do. Namya kapepelagam so do. Number tiya man so nabi. Number tiya so wala, number tiya na Quran. Namya kanini ko siya wala lang ng ranaw. Lang ng ranaw pa matirun wala. Lang ng ranaw, timu-timu ka sa alungan na mori. Kapag siya katongkos ka nung mamakabat tiya sa Quran. Kapag ilay na kanimataan yung mamori soro. Patang wala ka nung tanong bakit bibisto ha. Numero so lang sa nato, hindi mamori sa Quran lang. Nakukot niya nalong yan. Kaya kaya. Tugan na ito na, hindi mong reskon. Ay ala, matang tumiyala sa personal na gusto ka taon ako nung nainatay na. Ay pa nakapubal siya kasi nakatay na natay pa ni inaka. Ay atay pa nung ako. Natuwala sa kanto, nga taon ka, kulkuwal na wakad. Allah, saka maganda, atabat yan. Miya mamasya ko, tabi-tabi ako mga alika ng mga kangulo, mga bagot. Ang sulat talagang sa inyo, miya mga tuwa. Miya mamasya ko, inong kanig ka kurap sa Quran. Inong kanig ka ba tiya? Asala kaya maylay, wala. Ano na ka nakakwala, napag-interesan mo ka, napag-pagindong ka, wala. Wattakullah, yu'allimukum Allah ma lam takunu ta'lamun. Kana kanyuswal law ta'ala, kaan kanumanduwal law ta'ala ko din yung katawan. Benda katawan yung mga kakakakan. Asyumar, ay pura nga na niya surat. Ay kami kakakakamama. Pakasurga mo na, sus kami rin na sa kailangan. Na ina ko na pagdablig siya ito na bata ni Katoy, sumasumagin na rin, nabibisto ha. Baru niya ka pa nga, di pesong hindi, di matamatiya. Na niya kaswamatiya sa Quran. Natiya ka na, oral, ato na kaya pakaswamatiya. Natiya na nila, ka na watak, matiya sa Quran. Nagpunga ka guro ka ko. Kabinin nung rapay, sa katilan, di ko pa nabatiya. Napagwala ka magutinil sa Quran, na mamatiya na kumatiya na kan, na di ko pa nabatiya, natiyopi ka na kumulaw ta, na niya kaswamatiya. Asara kaya may liwal apag interestan mo na kasokuraan. Ang iba namin na kaltalietan at interestan mo na tawa. Ame ka Quran, adi nagkakurok na may kaitay na inanuli pa makambatoon. Adi nga mga karaoke, agong mga video game. Inanuli pa makambatoon. Oh, gusto ko.
bumitaw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hindi mo po na pangabitaw. Kaya prudas sa gusto kong bumitaw. Allah, di siya kamada, bilang nanong sa bapira gusto kong bumitaw. Abatan pa kago ba siyensya kaguda. Tadi mga oripun Allah, ayaw mga niyan na isanan, panganitan o wala, di na manggulaw na sa anong anak yama. Kami nga pinakabati ang wala, natuwa na pinatay na, bati nga. Tinatay na. Nagkakurong natay na ka, piyakang putukan yan. Panganitan ko wala, di manggulaw na sa anong anak yama. Kaya insyaAllah, na upunta lo makasurga, apakah surga ang taluan daw ta'ala na diyan kaya di talo di kapakang babalat mo nagkapakay araw tanok man di makang babalat mo. Amin. Inaos ka mga bay nagkapakay daw galit ni ito sa nakay nakamatatagutan sa siyerte bugang di talo di makatutuon ako seminar di talo di makang babalak inauuay nakatiyak pa sa surga di talo di makang babalak ayos to na sa surga na baro ka maritis niya daw baro ka mo dulu. Di man yan ako nakasurga, badang na ito sa surga, totoli ka na ka. Tawa na, niya surunga. Daan mo na suruyan, alam mo naman ay mubo. Kaya ito siya na farma ka sa walay, kaya kang katabungan sa walay. Barang-barang, dahil mo doon na breeding nga manok. Ano mga patwa ka na, mga bibiyang ka na, mga gadswa ka na. Dahil yung mga bibiyang ka na, gira, amiyang maguro, na di ba nga bibiyang, na di niya pala naman surak yan, no? Kaya ba sa mga na, bibiyaya, ada tarang utabi. Ingin amya kurang na dinya pala naman nakatotosan lang sa boberon. Basta iorake na matibro nagupuan. Na basta mata sa orang manok nalungsid. Kaya kung gusto din natin ba try na babakala. Ada niya na bibig babakala. You say dia kalau matang ada orang profesi benar. Paman na pesa bibi na nagitol na bayot. Na ayaw pagkisinga-singa ka nun, na pagpangapya ginawa ka nun, na panganak ka nun ng pagkagupuan. O ay, mga urakan, bibi. Na lang, basta na manok ka na pulinok, na pagkuhan ka nun sa urakyan. Manok ka nitib, na pagkuhan ka nun sa urakyan. Na psibi lang sa urakang bibi, kaya ka nung pagkilinuman ka para makadakan. Na yakap pagkasinga-singa, na igla, yakap siya, natatandangan na ka na ko, pisaan niya nun, nalangon na wati, nalangon bibiyo, natatandangan nung ina, na gupuan na manok ka. Ito na nga mga watak. Langon yung marites. Kaya makalalay mo doon. Nasakan na maito ako mo doon. Nagila ko, napupuno ka niya sinanas. Yan, so ako niya. Napagkakuha ka nung pagkapatay niya siya. Dali na ka niya, pagkibarata. Dali, pangintan ko doon tala, mga surgatan, nakapunta ng mga surga. Pangintan ko na daw, na uwaya ka pa kapipi ang ginawang kasalingan ka dunia, na magatos ka porsyento, nandoon na lang nakapipi ang ginawa. Eh, sujuan daw tayo magurdi. Takatiran sa Quran. Walang kong fiya matastangi, ang puso ko, walang kong fiya matadaon. Siya di magtugwala sa kabaya ang ginawa niyo, na imugyakan ka niyo. Saan siya urdir ka? Kenapa yang mantu abasan siya urdir ka na, gagagay panoro. Eh, bukagagay niya na, sa magagagay niya no. Paman ang giraw ka panoro na bako na pamagigan nun sa timan ng Montero. Na doon yung kineo. Kaya na mada ka na panimanto, pagpulbang niya, ayan nakabayan na maulugun. Ya Allah na suka pa mga nina, talo apag antapan yan. Pagterimaan siya pang ninyo tugo Allah. Away, na talo apag kaagawan o pang ning. Pagkaneron, na ima iwakilahu fi dunya, na pagkakuwang kalong kolonya. Ikadua, na ima ibakhiru lahu, fil akhirah na pagrumakong masyadong na mo siya pang ningat karima. Wa imma yakfa'an zunubi, uli na ayaw maana niya na karima siya pang ningka na inilalas ko siyang kasadir kaya dunia. Agis ka tanong na, madara ka tanong na kapakanakay. Ay nakadaka na, maurugura ka, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah na iman tuloy Ya Allah. Na budi akong masata, kaya na iman tuloy. Kaya pa ito kumiro suwa na katatan, sarwang kao. Kaya pinapiyamang ningan, adam teras. Teknologi na ka, di ka muna ada taruh pedayon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Doon ka pa kanakay, ada nakagadaw Nakapmana sumantaling ka. O, ada na kuasa kumpanya.
Oh, ayaw mana niya mga oripon Allah na diyan ano, kabada ka lang alo kano. Na diyan konta ka ba sa kano. Ayaw mana niya na tiruon Allah. Hay, sabi sa kabayayo sang kaya surga na imbagirakan Allah. Walakum fiya ma tad'un. Sa kabayayo ginaw na imbagirakan Allah, nasa dumpay sa panganinyo na terimaan Allah na imbagirakan Allah. Sa surga na sabi sa panganin na kanin imbagirakan Allah. Tanang abadi ang kaaduni asor panganin ka na limiti. Kaya man nakapamangan ni pagare ko babayakan. Na yung mabupungan niya ka na so dumaday talaka. Niagas taka. Ya Allah na jangan ngumarga siya. Ya Allah na mga mabita mo sa mga isa-isa. Ayaw pungan niya ka na so dumaday talaka. Ayaw pungan niya ka na di ka dumaday. Tati ya Allah. Panguro ka pa ni Allah. Ubag ka na si Presidente Duterte siya kada to. Nasa kanin sabi na kami ya Allah. Allahu Akbar. Apa yang subipat na dekade tuhaw. Bahkan kaya to siya mo tabi kasi na ana dumilo gra kina ale diga kurti. Asa ni matawon dugulo gra kapya kurti. Tina no kato na kapstina basta diga military ako ali. O tiga na okay pa na. Ni dulugo ko niya baka bida makurti. Ini siya yung mga sunod ano. Tingnan tropa. Tingnan siya ng klaseng tropa. Lipat ka pala. Matawa na ka sa kanya kapamangin. Di ka na sira ka na kapitan. Allahu Akbar. Ayos na mga sumipat na nakadatin. Huwag na siya mo tabalang ganyan. Napagadating ang magbuhat. Bipat na pagadating ka. Sa susunang nga abran o tabi kaamay kaayaman na nasyarong namitatay ka na nga sirago share good evening share kami nga maranaw mele ni Najis Kitro maranaw yan lagi nakatawa naman na maranawan na katili duman ikaw pagdating ka kasi siya pang kanyan matang wala kaliya ka mga usistes mga pamana mga military taro amanan niya mga polis taro nasisiya pang tayo na nakikasasabab kailan wala di ka niya mo kimatigro na maulaw lang ka napagpagdating ka share saan naglang yung mga sir? Sir, napagpag kapagdating nga sa pagkakapiagidatangan yan. Apya si karumang ka, napagdating nga kapiagidatangan yan. Nabuting naman si karumang sa Abi Iyan, Gadinian, Ama Iyan, Hane, Darlene. Nasama buwa mama na ino ka na sweetheart. Ino ka na may love. Napagdatangan yan. Budi yung matabihan niya si karumang mama. Ako guys. Tingmabunga karumang mama ino ka na lumis. Allahu Akbar. Apagdatangan yan naman mo. Kasakan ng karumaya di sisi laluda na okay na kananan. Kaya na po na di sisi laluda karumay. Kadi magadata. Darlene, ane, sweetheart. Ayaw sa nagila niya kada idadiyo kang pipito puro lagun. Na-expire. Kung niya makatuwa-tuwa ka na nakapito kang ganun. Niya makakapangapa na sa lamin niyo. Kapag niro ka na, Darlene! Mata mo nakabatal pa kagulo. Niya makatuwa-tuwa na Darlene. Paman nakabirkan mo, kabirkan. Na di, ayaw maana niya mga ulipunwanda na makasyurugat tanong na sabi sa kabay ang ginawang ka na imagir kawalla na sabi sa pupunganin na ka na imagir kawalla. Inawaya mi alulabi na tina inna fil jannata bab adi na matatagug-tugul nabi ko surga apamintuan. Ayaw maana niya na pamintuan na bab arayan, na pinto arayan. Na la yadkhuluhu illa sa'imun na daabon bakasyon na inong tamso di pupuasa. Ini bagian wala ay isagay wala aayaman na niya na pinto o surga na ayabuwa bakasyon na sa mga tao ay pupuasa. Na faida na kanu nandini ka pa mga sululo di pupuasa na kinaban ng pagki kanaban walong tala ko mga malaikat yan gagan. Ino to pati kanaban ng gagan. Ano man ako nangin. Pag yung kami sa wala na maranaw mande. Ada di puasa ni na yan, ano nga kilos eh. Pero wala pilingan tipa kaya tibo sana na sa salungan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ilang naman isakal biyan ang kaabulan na Ramadan. Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam atina famm as-sa'imun atiyabun عند الله من ريح المسك سخوش sangaw o di puasa sangaw o di puasa ko Ramadan sungari o di puasa sa Ramadan na timo sulang no pastori na timo sulang no perfume na pagkabubaan wala tala sungari o di puasa sa Ramadan di ba nang kaya sangaw tanong natatagwan panwala sa argo
Inuman malibo nga ngari tano kang ungos. Kanaba bayno ka madiso ka bamiyan mo ngari ka. Pamaras ka din, nausar ka pnya liskirin. Alangan-alangan ang ngomban. Namatawala ka, pagimug na ngari ka, kag-iep, sipot na diya tiyan ka. Oo, ano nga man ang gini, matatago na nga pa naman, no? Napusa-pusa nga rin ako. Dahil naman nagila di ka nung mag-istorya, gusto pa na ka-ool na kangari, kamaw, pabanya mo, nasa ba gusto pa na ka, na-ool niya ng ariyan, kamakambing bisto ka na. Ano yung alaso, ating mga, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na benar ang pagkabaruba ang karitan sa Ramadan, nagpatiguan daw tala sa arga kay pantay. Na mga rifno Allah, balasakan Allah. Isa po na miyali Nabi sallallahu alaihi wasallam, latina na umusa'imuna ibada. So kung siya turugo di puasa na simba ko Allah. Apa yang mo ta ka turugo ka na simba. Nya kasi nga sa sabon na simba, nya ka turugo. Ang ibo gawin ang turugo na simba. Ang iyo ko daw na si ika ko dugan na baka ka, garden ka, si ika ko opisinang ka, si ika ko dugan na ka, si ika ko karabong ka, na di ko ni manuratod, si ika ko paman, na di nga ditugsan, na di ko ni manuratod, kada kakapasali sa tulog, na nangunutin niya konti ang manasimba si Allah subhanahu wa ta'ala. Asala ka na ba nga kukuha ganun magkikapakaturo? Kaya kasi mga sa subo na mga turog ka, di ka parara, may kapagbalik ng luho, na mga paginaw, na mga dagyongos, na misimingaw, na mga turugap man, nasarap man, na mga ginaw ka, na mga katurugap man, na magarib, na mga ginaw man. Ang babuwi ako nga, nagilawas ka na din na pagkariyan. Ito ka na, pwede ako. Pag yun naman nga ako, akapakatulog. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iyan kaya ulan-ulan na sabiul Quran, ulan-ulan niya ka-Quran. O pinakiyok paro na katano na makatamatano sa Quran. O pinakiyok paro na mapasatinungan na Quran, na matamatanungan na Quran. Allahu Akbar. Tadi, susama na nalangon na mas kita pagkabatan sa Quran, nasara di ko na mabalag, asara di ko na mapas, na makatamas sa imam ka, na makatamas sa masjid, na makatamas ka mabuhay man niya na diyama. Sa ka na kinano ka panagi, pagpangagagasan na dito matan sa Quran, katihajud, kapabagang kawan lugtala sa paratiya. Kati man ako nakatawa na ko, nasa isang kaya tumatirin sa Quran, pagganyan na mapapanong. Kaya matada punta na makapunong, dua-dua lambu. Kaya nakap na mga punta nila, napunta na po na perarangitan. Nabi nga kataon, nakala kabati akaya sa sambayang, nakala ba na simgir ka wallah. Pag yun nakabitan, wala nang ninakatay na. Ano nagagiran na aktay na imam. Iman ni pure imam. Ano nagagiran na alif lamim. Naktay, kasi. Di bagagit na ipinabata ko niya naman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadi yung mga karipun Allah. Kata na wakalbihan na niya kaya muna na Ramadan. Wasamtuhu tasbihun. Na dia mo tumulam ya inugan nakakatero. Ino kalipatero ka uba ka makapamaganta. Ino kalipatero ka uba ka makasuruyan. Ino kalipatero ka uba ka makatero sa marata. Uy, ikapa na ino kalipatero ka kakauran ka kamagugutom ka mabibinar ka. Na daftar mo tumulam uba ka pupanasbih. Subhanallah, subhanallah. Uy, kenapa mana bagi kalipatero ako makumadukan jami abas syanungan. Tanong na to sa dunia namin itula ka. Gari, ini, kalima sosye karamang. Kalima sosye sa siyente. So mga watang. Ano ka kasi masama yun? Kaya ang patuwan yan. Allahu Akbar. Betul panas sa mafia. Oo, kanabali yung kotop, pero kap man pero man ako sa padakatatandang ka sa padakabubaya. Ini ano nga ginong nga padaka ka? Online day niya, nakabidis. Pamana, kukuhan na kapon siya padaka. Das kano mga bay, ate isang nabala sa mga bay. Diyo buwag katantantangir kano o mga karuman niyo. Apaka sisingaan na kau na bunta na kaabay kay karuman ka. Mama, atatanangan yan. Na dagkaro bigang kawala sa isa kasakwa bulawan, isa kasakwa muntia, isa kasakwa pera. Diyo buwag katatantangir kay karuman ka, mama, makasisinga kau. Kabada ka naman ako, pwede kita tingnan ni karuman niya ng mama. Tingnan ko matsatin ito eh. Iyaw pa kaulong ah. Ikaroon ng misyon ng kapanay. Allahu Akbar, ada pa na pagkami. Ang natabiya talaga ng mga boy. Pumila na kayo ng kanyang tatantangin, kaya mga buwang kaya atar ka aming karig-garig. Tingnan namin niya sa kata. Kumpre niya sa ugula pa ito. Kapakanog masabala sa mga boy. Pamada ka naman na boy, di kita tingnan ni karuman niya. Naburong ligaw na kaurang, ay nagunta niya, nasujuan mo orang utang.
Andun mo ulit kayo naman, dulu sila katalongin. Hindi yung tubig, ito napatapatay na lang. Dahil mo taka ba siya kalakan? Dia ka naman dengan yang mapasar kagi. Sumbai, na igira alaman na din ni Panginoon sa kita kapag ginawa karuman na mama. Paman nakalaban niyo ta, pagpakapya ginawa kay karuman ka mama. Pagkaswas-swata ka ko parang ikaw nakapiyan ka. Nada at tugulabi. Ito na sibuto ko Ramadan, apiak na ba Ramadan? Okay, daya pa ka nabi, nada abay, igira Ramadan. Na di Panginoon ano ba sa kapagkaswato ni karuman na mama, inunta tugulabi na ayak pa rin ko sa na sa Maria Abu Society Asia. Dahil mga piyagin niya, karumang kaamama amya ko, amya mamasyan, mga lasnis. Naaalaw na kabubay. Abi iyan dingan pwede na sila pinanong, alaw na karap amabu. Iukawang kaw. Narumibag na po siya karumang mama. Timing ayaw bubay. Namya ko ang subalasman. Namya kagirok man na bubay. Abi iyan to na miya ko ang kaisidotan. Namya kalan na po siya karumang kina. Manukad na lalagi yan. Kato ni mutu na naman kadala lagi nang na 43. Masalang masubali na batan niyo. Kakakukurangan sa tengah. Buka tahu niya nakilato. Allahu Akbar. Namiyak-apiyak man na ginawa karumang kaamama. Oy. Mata niya bubay pagsiyan niya man. Nabiyak ka ginawa ka man obay adu iyan. Antoni kitinya siya nga man kadala lagi. Bagay mo ano pamilitaan o paparan o pasyawawan. Tadi maupun ke mama na mite na asa may tawata di tata kami aswa tadi kinaw ko kong budin na aduh budin na Allah mata anas kan mga binaman kan sa mga kasro Daya puno po ang kandat na kamang karumang ka na yakapya-pya ka ilir kay karumang biyan punuro kong pasyaw na taka na biyan gotopan biyan gotopan gotopan ya puno ko mamito turong ako budak ko nga biyan kaya pun kapasaba na si gotopan adisan na talaga si karumang na sobra ka sa tama sa dapat na pangalan ako kate karumang Mabu mesyo karo mga namakay iibi. Kaya kini na adugo nga miya to. Agiya ni dan bamakay man agiya. Bisa ka. Mabu mesyo karo mga mama na di okay. Tinggal nga ba may mga anak duro ka na. Yo suga. Yo suga ko sana buta ka. Mga popolya sa kati. Natuni ka ko karo ba na siya. Mata masya di nga mga bay. Magkarata ginon yung mga dato. Na asara maswa piyat yung mga bay. Mata ko na kami kalibulugan ng mga surga. Allahu Akbar. Lagi mga ulit mo lang. Kero na nga. Ano man na hadith tabi abatiakan. At Nabi sallallahu alaihi wasallam mana imra'a khadama zawjaha fi Ramadan. Da'atu Nabi abai. Adinya di khidmatan si karumanin amama. Dinya di sibisiwan si karumanin amama igra Ramadan. Na ay imbala subhanahu wa ta'ala na datar mo ubam ya kang galabok sa simba apito pulong tiburag na simba ko Allah. Benda tabi sa kada tuan na piatama sa kapamatitan ng nagtanong magagawa apito pulong tiburag. Asimba naskano na pagkarasyo ang makapagkapon sa nabanas. Naskali mga baba, mga mama, nabalasan ang nabuwalwa. Mga baba, ay pero mga baba, mga ama. Oy. Na ayaw mo nila balasan niyo wala kasi kapater kami mo. Pamakakapater kami mo na. Tangan ni kami mga pamagat. Ame hadir na mga deto. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi mga oripon Allah. Dia Ramadan. Isa pa na kalbihan na diyan kay abulan na Ramadan. Wa du'ahu mustajab. Nasupanganin ka sa diyan kay Ramadan na lang tinda ayaw man yan. Nalalakan sa pinto langit. Natatariman sa pangaling ka. Bila dia tak Ramadan na ayam ada sa hadith na ipu sa diyang kotwa kapuasan ka na ada ni kapagbangan sa sumu na tama sa di pagbangan sa maghrib itatangas na langon din tatarima sa kapamaniro. Inuman sa katang mga bay na pamakagkaparo na din niya kanuto ka dun, niya kapanganat ka dun, na bugingaw sa oras sa ginawang ka mga 3 minutos. Paano ba 5 minutos? Naon to ka kubang ko na di ko ni mamang ni ko Allah. Sa katanawang po mga dato sa masjid, kapkilyak na ng mga Arab, na igira ada taran na napuasa, uway, na amay kamati pa pagbangang, 20 minutos, dagkili ka Arab, uban siya na dinuok, mati sa ulan, mamagaman. Manaba din nga sa bagyamra na 3 minutos, 5 minutos sa pagbangang sa magrib, naman isa na, mata ang kukukaw niya ng ga-approach sa dalin.
Apa na ini bubuk-bubuk ini. Darap na pinay nga maka-alerta na makaupi sa burungan. Matawa na kami kapag bigaw yung napamakang patawa. Kami ka na wata ako niyo sa tutuna. Kami ako mga dapon mga masumagarin. Alawa kabari, alawa! Makatayan! Nauto kami niya kabir. Ngayon di ka manakay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naisya na napamakando ka ng tanong sa kanduwa o sa Ramadan o. Allahu Akbar. Ayakom na isa kan binang Ramadan. Wa amaluhu muda'afun. Na sumang amal tanong na makapira din matakwala sa kanabalas. Wa magfuro bisamba. Nagudiyang pa ng kaya Ramadan. Na sabin sa kada adusang kakwala na iparidar kawan daw ta'ala. So ayaman na niyan, napapangaling tanong kawan daw ta'ala. Adil ka Ramadan. Na mapasad tanong, na makapamagaman tanong. Sa makaalas sa mga amal tanong sa adil ka Ramadan. Kadi ka matatanggal pagari ang babayakan o baka panagisampay ko isa pa na Ramadan. Ang naginawa ka nun, nagina ni palulumpiwan sa walay niyan. Nauna, di tama sa tulang, napiyamin turak yan. Pagpanutulak ni karuman yan, aling. Yan kaya na sa pulubi, di pa nagkumaramadan, na di maririnig sa liwawalay, na di mamaypas. Napiyamin turak yan, panang ito lang. Ang pagirawa magan sa Ramadan ay sipeta na rin, na malulumpitan ng mga wata. Nakaw, tuwat talaga yan, dapat ng mga mas Ramadan na miyatay. Miyatay sa kanya. Na dito na mapipiya-piya ginawa niya. Na umakapanin niya, insyaAllah ta'ala, nagkapakay kanya pa niya sa bulan Ramadan. Naman na rin ang nakapin niya sa mapia. Itaro kang babota. Andun niya, amanan niya na si kanwa kirumay, na miyaling ang kikarumang ko, ay amanan niya, na miyang rarin. Dapat niya tingin na kirumay, insyaAllah, na wayawat kami. Nagbubay, napakapagaliman namin, watami, mama, ali, pagkahapid namin. Nagkapakay ang bota ka na mama, nakapin kagikip niya, tinwa kirumay. Kaya niya taga na, insyaAllah, na mamainin na, bali na niya talibuno. Para na kami digmiga kalaka. Kami akawakan ng mabuhok. Na ito pa naambong, na sumiwal ka tagado. Anamig pinawin na watay na amanaka ka. Imbak mo olong ka. Ada ka namin imbak walay. Paman na sumiwa pang yamin na miyara bula-bula. Na panyati kaswata ka amalay gagaw. Kaswata ka upunay amalay niya. Kaya may nausin niya na amalay gagaw. Mapasangi ka pangalimong. Matang ko Allah kayamanan niyan. Natamasawata ka na mapasangi ka pangalimong. Pati ha? Kenapa kanya kapag kay panoro na bunda dia nga mga dokser na mga papasangi ka pangalim mati magbuo mapasangi ka pangalim mo. Ada pa nang ganyan pa na mapikiri ba punsya na andong na ulaw lang yan nanan. Kenapa ibu ka pikir ano nang kapunsya yan? Oh ano man naman nagdo-gdo. Igira mo tayo sa kawalin, nadang mo malay gdo. Dangon malalim, di siya bitaw mo piya. Kami lang isa kawalin, nadang mo delo. So amo nakikitan. Kasuinaw nakikakatan. Kasuataw nakakokotan. Ano ako mapulmi sa margas, ada margas na namargas yun, natangon niya kagada, da. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paman ang keberang kadung pagari ko babayakan. Apat ka sa kanap puasa ka na sisiringan na ka. Na makatay na babulog sa margas, ay punta ka siya na ipininiran. Ay puasa na kami naman sa margas siya, kasi siya punakayan. Pero kanina di kanita ka sa biya kapi-apya. Na di ka siringan na ka, na kaya ko pinibita nga sa raw na kapi. O minayaman na tawag na kimang ori punuwa. Nasa kanang balang-balang ay bantay wala. Pagilitan wala, kadakot niya kabantay niya sa abdes. Nagigila ako kumupunta nga sa pusa kami ng mga pipi, ang islami na mga tatang nga ako. Ino mga diyang mga tungan nga kanin, mga diyang tungan nga mga pobre, dataran mga diyang nga kanya. Na matakwa na nga, dataran biyo kang kata. Igila ko minalaw ang tawatakan na kupala niya kabang sa wala mama. Aki abing sa mga sa harapang sinigi kaya niya ako. At tiga ka na, amya kapuasa kinas kano kirobena, si kano ra ka nakipuasa. Di kano nga, di nyo matawag yung ginawa niyo. Bukol niyo. Si kano kami, pinaway bobo. Namya kaysa na lumipas. Daro puasa, sila ro panakaman at temas. Tiga ka na siya, tinasilak siya ng sa wala ng bobo, tigo mga watang. Tinatewan na siya. Nakota niyo ko di kami di puasa na kumapipikinan mga liwa watakan na. Dito na sila nadatan na kukanaman, na ayaw mo na masuntungan ni kapo, bre. Allahu Akbar, anda ginawa ka nun, niya kawalog niya kapuasa. Niya bala kami. No, may ka na mararatan na ginawa niya na pumakasugod. Tinalim, Assalamualaikum, nakumirsa ko niya muna, detaro din na bagriyan. Tiga na gani, no ka na. Tinalim, mapya kami ang bala kata, tiga naway. Na tinalim, antay kataw na ka, di magibagi sa zakat na rekomendar na kong kaw. Namatang wala, detaro niya luwa po siya. Tiga ka na gusto na, di ka na kataw, hindi magibagi sa zakat. Nabala ko na di magibag siya na, di ka nagtadal.
Dati na matang wala alim kakanabay ni kasandagan ng kapiyo. Niya kasapulaw, kung maka gagawi. Daun daw ako sa nado kami makakansa panganangan abagas. Ayaw mo alim, adiya bidibitakas na ubi. Napusa kami manaubi. Dati ka na naman ako minasobi. Dati na kami siya. Amira kong sobi. Nasopon solidi ko ng mga ito. Dati tinibigin na kami advokas ako. Na meron nga nakialim. Dati ka na ito niya may aswa yung gagawin niya makaturukan. Di ka nung di kunti-kuntis. Sa mata no pinapa kita to. Pag yubi buat kanya, nanti na dito ni masusay natin. Pangako ito tagay, da ka makakain. Namatang ko na kami ang mga gurong anak kawida na karoon, namin nililipak na katiyaw maningat tigap. Paman na miya ini kasupunak akaroon na ganang. Dali ngayon tulad mo. Diyan kaya ulan-ulan na Ramadan na ulan-ulan niya kakakali mo eh. So ano na kaya ayaw mga nila anak na kaya nakaroon. Napanginoon ba ang kaso mga tungaling kasiringan ng kaginawa yung kapamilya ka nakaroon na ganang. Uway, malungkong nakipuputi kaya kay pagarya, pababayakan. Wallahi, tungulabi, ipagtanong ko na, tungulabi. Ipagtanong ko na, kada aparat yung tao amya, katulong, na mausog, na di kasyaringan niya, na di tulong na kada makakalumang din. Allahu Akbar. Mga di ka, ilang kasyaringan ka? Ino po nagidang kabong ko na mamot kada. Kapag man naman nung abupagbawa, sana di nga isang urang-irong ako tuloy tirang. Ako punuman makagano na miyaw suko. Yang ato-ato niya tay. Naman nagpano ako. Ayun na, tambon mo. No, odo, umiyan. Kaya, ay nakiyak ito, nakaamama-amalay gagaw, naman na mabigagaw sa babay. Ano man nakiyak ito, naka-amalay gagaw, sa babay, nadagagaw mama. Kailangan ng detar, malay gagaw lang ano karumay. At nakiyak ito, ay nakabayo babay, na makapamamagay ko miyan ito yan. Na di makapamagay, kay kamamalan niya si Karman niya mamatagir ka naman na ito, kagi na ito niya si Karman niya maligit ka. Makamamaw siya aron, namin kapumuli ka naman niya, nakabitang lumamaw. Isa, tulog, Kasi sa pulang-tulog lang ano. Kada siya isa na sa kanima tetemoro no. Ito mga pumagay kami pinangan niya tingos. Ito nga po bilang pabay nga ko babay. Katawan na kaskama mo. Kapakaya di kami makasya makaada to di katawan. Ada sabab. Na sumiyak piya mamasaan ka panganaman na itindi ka mga na miya mamagiro na di ka katawan na miya kasiro ka kagini pa miya mamagiro si karumang ka. Pabay kad na mama ko bay. Naskar mo mga bay, nasomya so pati karumang ka, ay ang ano niyan, na isida iyo, ipapaman na, ipusan iyo, ipatangas iyo, na pamang magikaw na saradalang mo si karumang ka mama. Di magpagabanda ko na kalinibugit, tama yan ko ni karumang isin, ang nyaway pa. Niya ka pati ka niya. Mga pasal terawin na ipopopin niya ng kulamisa, naumoy yan. Ano sa sadda, nabangan mo upiyang mo siya na babay. Abiyan, tumatay tanong bumano. Ang nakita ng lang yun. Ano siya tira ka nakapapat. At di man ang adungin napagawan tanong bumano. Kuya way. At suman sa kasubon na malay badas ko. Way, balot. At ginawasto na susunod na masana na din na mo amini pang mamagayan. Tingkaro mga mama subar ka amapitan ay sa loob sa sila. Ano po nga ang ginawa ka? Yan ako na nabay siya karumang na nagasta ka. Ama di sumarsyado na po. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nadia balas sa kanwa, kakalimuitan mo, insyaAllah. Kakalimuitan mo, katago nga sa gago ko pa ka. Nang giginaw itan mo, mamagadatan mo. So, kangudan, napagadatin niya siya amanan niya na matuwa. Nasa matuwa, nakalimu niya so kangudan. Ay, paano ba sinakaw siya maka? Nasisulaitan mo. Nasad na kisang gilabo ko pa ka, gilabo ka mapinatatad niyo ng insyaAllah, kabilas ng umulog ta'ala. Ito lang yung pagariyak na si Panuro, yun ikakapya ka nung pangalitan ko na pakataban wala ko siya, kaya may amaro siya. Kaya sa kunang buhay, pangin nakaraan na 23. Wala ka niyo ron. Balasan kan wala. Kasakan na kanaba, gupan niya pang ibabagi Panuro, kanabagi matarap. Di, andang yan niya. Matipan niya kung andang yan ang ulaw niya ng nakalya ni Gagaw. Nagupan na utaman yan. Sa siya lang nakaskano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.